Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng sikat na tinapay ng mga Pilipino. Ito po yung pandesal. Pero ang gagawin natin ngayon ay super healthy po na pandesal dahil gagamit po tayo ng dahon ng malunggay. Ito ay nasa mga 1/2 cup. Tapos maglalagay tayo ng 2 1/2 cup ng bread flour, 1/2 cup ng white sugar, 1 cup ng warm milk, breadcrumbs, 1 tablespoon ng oil, 2 tablespoon ng melted margarine or butter, 2 tablespoon ng lard or vegetable shortening, isang pirasong itlog, 2 teaspoon ng dough improver or enhancer, optional lang po yan kung meron po kayo, 1/2 teaspoon ng asin, at saka yung ating pampaalsa na 2 teaspoon ng yeast. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon, ang una po nating gagawin ay papa-activate po muna natin itong ating yeast dahil itong gamit ko po ay dry yeast po siya. So, kailangan nating mapa-activate muna sa warm na milk or kung wala po kayong milk, pwede po tayong gumamit ng tubig lang. Ngayon, lalagyan po natin siya ng 2 tablespoon ng sugar. Dito sa ating 1/2 cup kanina, kukuha lang po tayo ng 2 tablespoon. Yan, tapos tunawin natin. Itong paghahalo po natin ng sugar dito sa ating warm milk or water sa ating yeast, ay laking tulong po niya na mapabilis po yung pag-activate ng ating yeast. Pagkatunaw na yung ating sugar, pwede na nating ilagay yung ating yeast. Basta tandaan lang po natin na yung ating gatas or water ay warm po, hindi masyadong mainit at hindi masyadong malamig para hindi mamamatay po yung ating yeast. Yan, pagka medyo na-melt na, isi-set aside lang po muna natin to dahil hihintayin po natin siya na ma-activate. Mapapansin po natin yan mamaya ng mga 5 minutes ay bubula po yung ibabaw. So ngayon, gagawin na po natin yung ating dough. Tatabi ko po muna yan. Paghalu-haluin muna natin itong ating mga dry ingredients. So, ihalo ko na po lahat dito yung ating natirang sugar. Tapos, itong ating asin. At saka, itong ating dough enhancer or dough improver. Yan, optional lang po yan. Huwag po kayong mag-alala kung wala po kayong dough improver or enhancer. Pero kung meron po kayo, mas maganda po na lagyan nyo. Kasi yan, ang advantage po na naglagay tayo niyan ay yung ating tinapay ay talagang malambot po siya. At saka fluffy po yung texture ng ating tinapay. At the same time po, kahit na mga ilang araw po ay yung ating tinapay ay malambot pa rin. Hindi siya titigas pagka naglagay tayo niyan. Pero kung kukunti lang naman yung gagawin nyo, mauubos nyo naman kaagad, okay lang kahit wala. Kasi itong recipe natin to, kahit walang dough improver or enhancer, ay talagang malambot pa rin pagkatapos nating ma-bake. Pagka napaghalo-halo na natin itong ating mga dry ingredients, itatabi muna natin to dahil i-blend po muna natin itong ating dahon ng malunggay. So, ang gamit po natin ngayon ay yung fresh talaga na malunggay. Kasi mas gusto ko yung fresh para mas talagang healthy. Pero kung wala po talaga kayong mahanap na fresh, pwede po kayong gumamit nito. May nabibili po sa supermarket na naka-powder na. Yan, wag nyo lang po masyadong damihan dahil medyo matapang po to. Kung ayaw nyo po ng medyo yung matapang na lasa ng malunggay. Pero ito po yung gagawin natin ngayon. So, kailangan natin ng blender para ma-puree po natin. Pero hindi yung sobrang puree ha, na yung pinong-pino talaga na wala ka ng makikitang mga butil ng malunggay. Mas gusto ko yung medyo may makikita pa tayo or mangunguya pa tayo na dahon ng malunggay. Pero depende na po yun sa inyo kung ano po yung gusto nyo. So, para ma-blend natin siya ng mabilis, yung isang pirasong itlog natin ay isasama ko dito sa pag-blend. Para mas mabilis siya dahil may liquid po tayo. Ayan po, i-blend na po natin yung ating dahon ng malunggay. Ayan, ito na po yung ating dahon ng malunggay na binblend natin. Ayan, mas gusto ko yung ganyan na medyo may makikita pa tayo na particles ng malunggay. Yan o. Hindi siya sobrang pinong-pino talaga.
So ngayon ay pwede na nating paghalo-haluin lahat ng ating mga sangkap dahil itong ating yeast, ayan, nakikita nyo na bumubula na. So ibig sabihin yan ay na-activate na po natin ng maigi. So ngayon pwede na nating ilagay dito itong ating yeast mixture. Tapos itong ating na-puree na dahon ng malunggay na may kasamang itlog. Or pwede naman po yung itlog ay dito nyo na mismo ihahalo. Yan, haluin muna natin. Yan o, ang ganda ng kulay. Talagang masasabi natin na may malunggay po tayong hinahalo dahil nagkulay green po yung ating dough. Tsaka hindi na natin kailangan pang gumamit ng mga food coloring kasi natural po itong ating ginamit galing sa dahon ng malunggay. Ngayon, pwede na nating ilagay itong ating oil. Tapos yung ating melted butter or margarine. Pwede rin po na hindi nyo na i-melt yung butter or margarine. Basta naka-room temperature lang po yung ating margarine or butter pag ihalo natin. At saka itong ating lard or vegetable shortening. Yan, paghalu-haluin na natin yan. Ngayon, maghanda po tayo ng extra na harina para sa pagmasa natin na hindi didikit po sa kamay natin. Magdadagdag po tayo ng konting harina para maimasa po natin siya ng mabuti na hindi manikit sa kamay natin. Ayan po, lalagyan po natin ng harina para masimulan na po nating mamasa. Gagamitan ko po siya ng ating kamay para mamasa natin ng mabuti. Pwede naman nating kamayin to dahil kukunti lang naman tong ating gagawin ngayon. Pero pag maramihan na, kung gusto nyong gumamit ng machine na pangmasa, mas maganda po para mas mabilis po kayo. Pagka sa tingin nyo ay medyo manikip pa sa kamay nyo, dagdagan nyo lang po ng kaunti-unting harina hanggang sa hindi na siya didikit sa kamay natin. Mamasahin lang po natin to hanggang sa maging smooth at elastic po itong ating dough. Mabilis lang to, nasa mga 8 to 10 minutes ay pwede na po nating papaalsahin to. Or kung ayaw nyo po palang lagyan ng dagdag na harina, pwede tayong magdagdag ng lard or yung butter. Sobrang healthy po itong tinapay natin. Kaya kung may mga anak po kayo na hindi mahilig sa gulay, lalong-lalo na sa pagkain ng malunggay, pwede nyo pong gayahin tong recipe na to. Kasi sobrang sarap po at hindi mamamalaya ng anak nyo na may nilagay po tayong malunggay. Kasi pagka naluto na natin to, hindi natin mapapansin na may malunggay po tayong inihalo dito. Para lang po siyang ordinary na pandesal. Pero napaka-healthy po dahil nilagyan natin ng malunggay. Or kung mga OFW man po kayo, nasa ibang lugar, namimiss nyong kumain ng tinapay, kayo na lang po mismong gumawa, napakadali lang naman. At saka kung bibili pa tayo sa mga Filipino store na mga pandesal, di ba? Sobrang mahal. Kung marunong kang gumawa, talagang makakatipid ka. Saka masisigurado mo pa na malinis yung pagkakagawa natin. Ganyan lang po yung pagmamasa natin. Yan, pagka ganito na smooth na siya at saka medyo elastic na, ready na po yan. Ibilugin lang po natin. Tapos maglalagay po tayo ng kunting mantika para pagka umalsa na siya, ay mabilis siyang tanggalin sa ating pinapaalsahan. Yan, lalagyan lang po natin ng lahat ng kanyang sides. Tapos ngayon, pwede na nating takpan ng cling wrap or tela. Yan, babalikan po natin to, papaalsahin po natin ng mga 1 oras hanggang sa magdoble po yung kanyang size. Yan po, babalikan po natin after 1 hour. Ayan po, balikan na po natin yung ating pinaalsa kanina na dough. Ayan, medyo lumaki na po yung ating dough. So, ngayon, tatanggalin na po natin siya. Ililipat po natin dito sa ating mesa na paghuhulmahan po ng ating tinapay. Tapos ngayon, pwede na nating hatiin para maputol-putol na po natin kung gaano kalaki po yung gusto natin sa ating magiging pandesal. Tapos, meron na din po ako ditong nakahandang breadcrumbs para pagkatapos nating maputol ay isasawsaw natin kaagad dyan. Yan, kayo na po bahala kung gaano kalaki po yung gusto nyong gawin sa inyong pandesal. Yan, medyo pahahabain lang natin
para makuha natin yung gusto natin na laki sa ating pandesal. Pwede rin ninyong timbangin kung gusto nyo pantay-pantay talaga yung kanyang laki. Tapos meron na din po tayo dito baking pan na may nilagay na baking sheet. Sasawsaw lang natin dito sa ating breadcrumbs. Kailangan isawsaw natin siya kaagad pagkatapos nating maputol para mas dumikit pa yung ating breadcrumbs. Or pwede nyo rin pong bilugin to kung gusto nyo na yung inyong pandesal ay hugis bilog. O kaya kung gusto nyo nang lagyan ng palaman sa gitna, like lagyan nyo ng cheese, pwede rin po. Tapos ngayon yung ating oven ay nakapreheat na din po. Nasa 375 degrees Fahrenheit. Para pagkatapos natin tong mahiwa at masawsaw sa ating breadcrumbs ay mainit na po yung ating oven at pwede na nating isalang kaagad sa ating oven. Ito pala ay hindi siya masyadong pangmaramihan. Pero kung gusto po ninyong gayahin to at gusto nyong gumawa ng medyo marami-rami, ita-times 2 nyo lang po yung mga sukat ng bawat isa sa ating mga ingredients para mas makakagawa kayo ng mas marami. Ayan po, ito na po yung ating malunggay pandesal. Kung gusto nyo po palang medyo lalaki pa to ng konti, pwede natin itong paalsahin pa ng mga 25 to 30 minutes. Or kung gusto nyo po na isaasalang nyo na kaagad, pwede rin naman po. Ayan, sa tingin ko ay medyo mainit na po yung aming oven dahil na-preheat ko na po yun kanina. Ngayon ay pwede na natin siyang isalang sa ating oven. Sasalang ko na po sa ating oven. Tapos dito ko po siya nilagay sa itaas para pantay po yung kanyang luto. Kasi itong oven namin ay yung init niya sa ilalim at saka itaas. So mas magandang nasa taas na portion siya ng ating oven para hindi siya nasusunog kaagad yung ilalim. Yan, lulutuin po natin yan ng mga 10 to 15 minutes or hanggang sa mag-golden brown po yung kanyang kulay. Ngayon po ay titingnan na po natin yung ating pandesal. Ayan, medyo na golden brown na po yung kanyang kulay. So, luto na po ito. Hanguin na po natin. Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo yung texture ng loob ng ating malunggay pandesal. Ayan po, sobrang lambot. Yan, mainit-init pa po talaga to. Sobrang lambot po niya. Ito na po ang ating finished product ng malunggay pandesal na ginawa ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. At kung nagustuhan nyo, sana mag-subscribe at saka mag-click kayo sa ating notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong video. At saka sana'y mag-like at mag-share na rin po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!